Kongreso. Di ba? Medyo check and balance na. Paano pa magkakaroon ng check and balance? Di ba? Paano mo naman sisitahin niya halimbawa magkasama kayo? Yung mayor, yung mayor, Mrs. Vice Mayor Celestin. So, magkakaroon ng check and balance na. Mas kasi pag-election, hindi mo pagkakapasok. Kahit tagal mo yung member, kasi ang makakatindi ng tayo. Okay, finally, kung meron sa isa sa pinaka-highlight ng oposisyon dito sa kanila. Ano nakikita niyo immediate solution? Sinabi, sususpendin na natin ang excise tax sa January. Will that appease the opposition?